di mo mabe-blame yung mga kabit kasi nga nagmamahal lang din sila. Pag andun ka na sa sitwasyon, dun mo lang marirealize na ang hirap din pala talagang maging kabit. Actually, naisip ko nang mag-resign para mawalan talaga ng communication sa kanya. Ako na yung kusang lalayo sa sitwasyon namin. Siya kasi talaga gusto niya magstay ako hanggat kaya niya gawa ng paraan na itago ako. Sobrang guilty ko na ngayon. Doon ko na pag-decide na itigil yung amin. Apaka-genuine yung tao para lokohin lang. Grabe, iba pala talaga yung pakiramdam pag andun na sa posisyon na nagmamahal ka na may legal. Ang sakit talaga. Kailan daw kasal nila? Next year po. Actually, in-invite ako. Yun nga yung malala. Actually, nagmamakaw ako sa kanya. Tama na. Ang hirap pakawalan yung taong alam mong mahal mo pero kailangan mong bitawan. Totoo pala yung sinasabi nila, di mo mabe-blame yung mga kabit kasi nga nagmamahal lang din sila. Pag andun ka na sa sitwasyon, dun mo lang marirealize na ang hirap din pala talagang maging kabit. Meron bang mga pumaporma umaaligid-aligid sa'yo? Actually, meron. Yun nga yung weird. Kasi meron namang pumaporma sa akin. Pero hindi ko mapansin-pansin kasi iba yung tama ko sa kanya. Magaling Alam ko ba? naman yung Masarap? masarap. Malaki? Ducks. Duck siya. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.